welcome to the team. Say MLV tayo, Maklagulia vlog. Naka-on mo tayo dyan, Jai. Tanong. House project design, kami ang sagot. Bawat sulok, bawat detalye dapat maayos bangon it. Interior design, ceiling na forma, modular. Ganito kami rito kaya hindi pa kami nakapagtagit dito kasi may sa blueprint, plan at vision. dito masilya po sila rito. Wala kaming division. Team MLV, we're here to rise. Building dreams with our eyes on the prize. Sa bawat tahanan nilalagay ang puso. Dito sa proyekto walang mangiiwan, totoo. Sa bahay na Baping. ito mga detalye pinagpupursige, wall, ceilings, designs, lahat pinapatas. Malinis ang likha, bawat gamit ay classy. Magaan sa mata, di pwedeng maging trashy. Tara na, hintayin mo. LV, ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Maklagunilya, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang bang... Okay, good morning. Baka ka kanya. Yeah. Good morning po mga boss. Dito po tayo sa nagseryalan. So ito po yung site visit natin nung nakaraang last year ata. Medyo matagal na rin, mga ilang buwan na. So ito po yung susunod na project. So tumawag po sila madam. Ayan sila Ma'am Margie. Nasa abroad po sila. Tumawag po sila last week. So gusto na nilang paumpisan tong bahay nila. Drawing po natin mga boss. Ito po yung bahay nila mga boss. Ay, wala yatang tao. Nagpapapalitada pa daw sila rito eh. Okay, so ayan, na-ready na po natin. Yan. So yung gagawin natin dito, yung ceiling, spandrel ceiling paint. So yan po yung mga gagawin natin dito. So na-picturean ko na rin, tapos na-video ko na rin. So de-designan ko na lang po ito sa bahay. So yan lang, ganun lang ka simple. Oops, ano kaya yon? Meron pa tayong i-repair dito ah. So ito po yung bahay mga boss. Okay. So ceiling paint, tapos spandrel. Okay. Okay. So ayan. Okay na. Yan, repair na rin po nila yung mga paglalagay ni spandrel sa kisame. Pati dito, ipipinis pa po nila yan. Okay. Okay sir. Naka-on mo tayo dyan, Jai. Danom. Tara na. So ito, inayos na po nila yung palitada rito. Eh boss. Okay. So baba na si Badinoli. Tayo naman, may lakad pa po tayo. Punta tayo ng Bakabag, tapos ano na yun? Dasol. Hey Bads. Okay, dito na po tayo. Bakabag Kamiling Tarlac Project. Tapos mamaya sa Dasol po tayo. So dito na tayo. Update lang po natin ito. Break time natin mga tropa.
Okay, so update po tayo rito mga boss. So dito, ayan, nilagay na yung PVC ceiling panel. Tapos ang kulang na lang po dito yung ilaw. So dineliver ko na po yung pin lights, pero yung strip light, yung ano ba yun? Yung aluminum profile na pang LED para sa aluminum profile. Yun na lang po hindi pa natin nilagay dyan. So ayan. Hindi pa natin i-deliver pala yun. So dito yung salas nila, tapos may partition pa po dito, tapos may TV console. So yan po yung isang gagawin nila. Ang gagawin nila dyan. Okay, so dito naman modular kitchen cabinet yung gagawin natin dito. Yan palang kulang. Tapos yung mga doors and windows ang kulang pa po rito. So nakapagmasilya na rin po tayo dun sa mga ibang parte. Tapos dito nakapag ceiling na rin po tayo rito, PVC ceiling panel. Ayan, so flat lang po siya, sa may lanay po kasi yan. Tapos may sliding door dyan. Tapos dito sa kwarto nagtatiles na po sila. Nakapagkisame na rin po kami rito, kaya hindi pa kami nakapagtakip dito kasi may nagtatrabaho. So dyan po yung master bedroom. Tapos ito po yung sa may toilet and bath, common CR. Tapos ito isang kwarto. So tapos na po tayo rito. So ang kulang na lang dyan, kornisa. Okay. Oh, parang walang naidagdag dito ah. Napasa si Bangir nga CR niya nga na dahil sanan. Hindi sir, kasama lang yung bagay. Kasama lang na na. Tapos dun sa dirty kitchen, ito yung pupuntang ano, PVC sa IWPC. Okay, dito naman sa dirty kitchen ito. Sana po tayo dito sa PCM. So libutin po natin sa labas. Dito ang kulang na lang po dito yung PVC na ceiling panel. Yan na lang kulang dito. So flat din po yan. Tapos WPC. Tapos dito dito yung mga ibang PVC ceiling panel natin. Ay, WPC pala ito, WPC. Thick. Okay. So dito masilya po sila rito. Okay. So nakikita na po yung ganda niya. Okay. Ayos. Okay. So let's go. So punta tayo sa ano, Dasol. Mag-isa lang tayong biyahe ah. Boring. Okay, dito na tayo sa Dasol Pangasinan Project. Mag-drawing ko tayo rito, tapos i-update natin tong ano, project. Pwede nagtapok. Nagbapping dito sir. Bapping. Ano ba? Good afternoon. Okay, binabapping nila yung ano para mapantay. Magbabapping ka pa? Hindi na sir. Hindi na? Sige, magdodrawing muna ako. Sige sir. Okay, so update muna tayo rito mga boss. So, magmamasilya na po.
Masilya na. So pwede na mag-kisame rito. Kaya punta ko rito para i-drawing ko yung po yung ano niya, interior. So ayan, okay na, pati yung ano ba to tawag dito, louvers, may kabit na louvers. Tapos dito sa master bedroom, ayan, nakapagmasilya na rin. Ayan, kisame na lang kulang dito. Tapos mga pinto, nga pala, yung pinto pa pala nito, di ko pa na-order kay paring Reggie, yung yakal. So doors and windows, wala pa. May nagsukat na ng ano, doors and windows? Wala pa. Okay, so room 1. So dito yung room 2. Nakapagmasilya na rin. Awan ni Porman? Nagawid? Nagawid manad? Kawit na lang ni Sat. Tata? Ora. Pwede nga matay timing nga na dyan. Ito yung powder room. Tapos dito yung dirty kitchen and laundry. Living, dining, tapos kitchen. So yan po yung dito sa loob. Tapos ilibutin nga muna natin. Libutin natin. Ang pinagawid na eh. Mapan na bigat di Sampot. Sige. Okay, so ito yung labas. So canopy na lang kulang dito. So nakapag-spandrel na rin. Wood grain. Spandrel natin dito. So canopy. Yung canopy na lang wala pa rito. Nagmamasilya na rin pala rito sa labas. Okay. Tas ng tabon. So ito yung dirty kitchen and laundry. Tas ng tatabunan natin, oh. Parang papatagin natin. Okay. Ayos. So dito wala pang nagmasilya dito. Wala pang nagmasilya. Tapos yung mga canopy nito hindi pa tapos. So drawing muna tayo. Drawing muna tayo sa loob. So yun lang naman yung update dito. Ayan, ganabi na po tayo rito sa site. Ayan, drawing ko na po yung yung 3D model. Ayan siya. Ayan, so propose ko na lang po to dun sa may-ari ng bahay. Ayan, okay na. Ayos. So dito lang kaya tinapos ko na rito para may pakita ko na rin, may propose ko na rin mga boss. Alright. So alas 6.